Good morning everyone. At tayo po ay nandito po muli sa Malabon Fish Market sa lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So tayo po ay mag-update po muli dito sa Malabon Tumpukan, kung saan ay check natin ang kanilang mga latag ng tumpukan at ibang klaseng daman dagat o mga isdang bato na ating may vlog. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So nandito na ngayon si Balat. Dumating na, kahapon hinahanap natin. Ayan, panay cellphone niya ngayon. Oo. Dumating na, kahapon hinahanap ko yan eh. Wala dito eh. So ito yung mga gulyasan natin, no? So ito yung Balat, 150 ang per kilo. Mga gulyasan natin sa Malabon. 150, 150 mga per kilo. So ito yung mga latag ni Kabogris na mga bangus. Shout out sa iyo Kabugris, good morning. Shout out. Hanggang ngayon pa rin. So ito yung 120 natin, no, na mga bangus. At ito po yung 100 pesos. Oo. So yan po yung kada piraso, no. Yan ang mga latag ni Kabugris ngayon dito sa Malabon, ng kanya mga bangus na inyo mabibili. So salamat, thank you. At yan po yung mga latag natin dito. At ito yung mga posit natin. So 80 sa mga posit lumot. So yan po yung mga presyo ng posit natin dito, no. Tuloy-tuloy na natin ang ating update sa Malabon. Tumpukan po ng mga tahong, meron po tayong 50 pesos. Ang mga bangus natin dito, tumpukan, ito ang mga presyo, 120. 120, no, ng mga bangus natin dito. Purot galunggong, tumpukan. Itong binabaybay natin, packet tayo dito sa May Tulay. Tayo ay tuloy-tuloy ang ating update. At kung ano isda ang ating mga nakikita, yun po ang ating mga nabablog po rito. So per kilo dito na ang ating yellowfin tuna ay 200 pesos per kilo. At ating mga bangus, 100 pesos isang piraso. Hanggang ngayon, ang ano yung yellowfin, no? 200 pesos pa rin ang kilo. Oo. Alright, thank you. Okay. Yan po yung mga latag ng 200 pesos, no, na so yan po yung mga tumpok natin at 50 pesos, no, na mga pangmasang presyo. Ng dami, oh. Lapad tunsoy, halo na po yan, no, na inyong mabibili dito ng mga isdang tumpukan. So parang mga isda ngayon ay paubos na mga isda na wala mahangon, no. Pakita ko nga, parang walang latag. Bumabaha naman ngayon ng hipon. Oh, hipon mamayag pag. Oo, kaya sakit. Yan yung mga latag po rito, no, na inyong mabibili. Matambaka, 240 pa rin po ang per kilo. At may mga tumpukan din po ng mga galunggong. Bossing, salamat. Thank you. Salamat. Mga bagong latag ni nanay, ito po yan. Mga sapsap. Nay, magkano po tumpukan niya, nay? 100 pesos sapsap at mga isang bikaw. Yan ang ating mga update dito kay nanay sa Malabon Fish Market. Nay, salamat po. Shout out. Good morning po. Yeah, mga 50 pesos na tumpukan din dito, no? Lapad. Nakapag-kilo ka na.
At ganito rin po dito, 50 pesos. Iyan po yung 50 pesos na mga tumpukan na inyong mabibili. 50 lang yan, sariwa pa yan, 50 lang yan. Bangus. Kanina marami pa itong pusit na ubos na, oh. Uy, 100 lang eh. So, 100 pesos tumpukan eh. Ganyan kamura yung mga pusit natin dito. Na yun yung mabibili sa Malabon. Alright guys. Yan yung mga updated natin sa mga latagan dito sa Malabon. Ito 120 para ako. Ayan yung mga bangus. 200 dito, no? Ito lang para ako 120. Mura-mura na yung ball. Ito talaga kahit kailan ko. Yung mga pusit natin dito ay 440 isugo. Yan ang mga latagan dyan ni Boss Warly sa Malabon. Ubos na ang tumpukan ni Ate Pam. Shout out sa iyo. Good morning. Wala gaanong isda, Ate Pam. Kahit sa baba. So ito po na 120, 130, 140 kada piraso po ng mga bangus. Ay, kay Buboy ba? Kayo Buboy no? Ate Pam, shout out. Good morning. Ayan, shout out po sa mga followers ni Ate Pam. Makakaubos na siya ng kanyang paninda. Ito na lang po, angkinin nyo na. Oh. Yes, sana lang, kontak na yan. Ayan, salamat Ate Pam. Okay, Lipat na ako dito sa kabila. Wala na akong mapuntahan eh. makasapag ko lang din. Alright. Yung latag ni Kuya Warren, no, na nililikpit niya na ngayon. Mga fresh na latag niyang tanigi. So ito tayo, 2.20 sa mga kilo ng bangus dagupan. 2.20. At ito yung mga latag niya Beverly, no, mga bangus dagupan din po. At mga yellowfin tuna. Tapos meron din po mga isdang betilya, 100 pesos yung mga tumpok, no? Ayun tumpukan, no? Napo, 220. Yun yung mga latag, no? Yan, tingnan mo nga. 80. Pada, Okay na. binluan, 200 pesos kilo. Yung mga betilya, 180 per kilo. Meron din 100 pesos tumpok. May mga lapo-lapo rin tayo dito, no, na latagan. Yun yung latag dito ni Paring Rudy. Kaya lang wala siya dito sa kanyang pwesto. Ang nagbabantay ay si Ate Beverly, no? Alright, yan po yung ating mga ina-update na isda dito sa Malabon. So shout out po sa ating lahat at mapagpalang umaga po sa inyo sa pamimili sa Malabon Fish Market. Alright, so dito tayo sa mga latag naman ni Boss Aris. Ito yung latag ni Boss Aris ng kanyang mga isda. Good morning sa Boss Aris. Mga isdang magaganda natin, no? Oo. Yung pagkakaikot ko nga, nagulat ako. Walang ganong isda. Magkano ngayon dalagang bukid? 220. So, kasi, Ay, balik mo to. ayan yung mga latag ni Boss Aris, no? Lapu-lapo. 240, malaki. Ilang piraso to? Depende, may apat, may lima. Apatan limahan, no? Sa 1 kilo. Ang labayita, Boss Aris, 200 ang mga per kilo ng labayita natin sa Malabon. Dito yan sa pwestuhan, no? Oo. Pag-ikot ko, wala talaga. Ewan ko, ano nangyari? Wala talaga. Magkano doon? Ate Breda, thank you, Boss Aris. Salamat, shout out, good morning. At ito naman tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. At ito yung mga bitilya ni Nanay Noemi, oh. 100 ang kilo. Meron tayong bubuli. Meron tayong mga isang binluan. Magkano po binluan, Nanay Noemi? 20 lang. 220 ang per kilo. Bangus dagupan po. 20 pa rin. 220 pa rin ang mga per kilo. At ito, mga tumpukan po, no?
Yan po yung tumpukan ng... Tsaka wala rin pumahango. Eh, sa baba, ang mga paninda, puro hipon. Mahal po. Ay, ang hipon to bagsak presyo. 250. Tapos magkakaroon pa ng aberya. Sige po, Nanay Naimi, salamat po. Thank you. Sige po. Sige po. Ito naman po yung mga latag dito na inyong mabibili sa mga gulay-gulay, kada balot. At meron tayo mga 20 pesos din siyempre. Yan yung mga bentahan nila rito. At meron din tayong 50 pesos sa mga latagan. At may mga dahon-dahon din dito, no? Mga 10 pesos, mga kangkong, 10 piso na inyong mabibili. Mga sulit presyo. So, shout out, magandang umaga. Ayun, shout out. Salamat! So, ayan pa, ang ating update. Itong kahabaan na ito, no, marami kayong mabibiling gulay dito. At kung hanap niyo pansaktuhan lamang sa inyong mga lutuing ulam, sakto rin po dito. At makakabili kayo ng mga gulay na pangmasa rin ang mga presyohan. Ayan, ang mga latag nila ng mga kada balot na masarap. At 20 pesos meron ka na mabibili. At ito naman yung mga bestseller ni Nanay Cherry. Nanay Cherry, ang bestseller magkano po? Mahal ang talong, 80 kilo. 80 po ang kilo ngayon ang bestseller ni Nanay Cherry dito ng mga pinakbet o pakbet. Ganda yan o, bagong-bago. Ayan, bagong latag. At meron siya magaganda mga latag na mga gulay. Ayan. Nanay Cherry, salamat po. Shout out po. Good morning. So, ayan na kay Gary naman tayo. Mga tumpukan ng sili. May mga ampalaya rin siyang bentahan dito, no? Gary, shout out sa'yo. Good morning. At tayo kay Paring Gion. Magkano ngayon yung ano? Upo. 35 isang piraso. At kay Gandara tayo. Ayan yung mga latag nila, mga gulay, no? Na inyo pa rin mabibili sa kanyang mga pwestuhan. So, ganun pa rin, walang pagbabago yung mga latagan, ganito pa rin ang mga presyo. At talaga nga naman ay makakatipid ka pa rin sa mga mabibili mong mga gulay sa Malabon Fish Market. Alright, so anyway, tayo ay dito na po magtatapos ang ating vlog. So maraming salamat po sa inyo pagsubaybay sa mga vlog po ni Boss Lando Explorer at sa mga nag-share na rin po ng aking video para sa kaalaman ng ating mga kababayan na mga presyo na mura mabibili sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na po muli ni Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.